morning. Anong oras na ba? Maaga. Kaya dito muna ako mag-upo. Uy, bago mo upo na. Pinalitan nila. Para may matambayan daw ako. Dito muna ako hintay kasi magsisimba kami ng friend ko. Alas 9 yun sa Osaka Umeda, banda. Sa Kobe kasi alas 11 yung simba doon, yung English mass. Alam mo, parang Japanese style na rin ako. Parang talagang on time. Depende. May time na nalilate pa rin naman talaga ako. Lalo pagbabiyahe, ganun. Pero kasi dito yung meet up namin, banda. Siya palabas pa lang. Ay, wala pa. Hindi pa nga siya lumalabas. Baka mabibihis pa yun. Kaya sabi ko, maupo na lang muna ako. Kasi doon ako naghihintay, doon nakatayo. Aga, no? Hindi ba maaga? Ganitong oras yung labas ng mga anak ko from papuntang school. Gising na si Bunso Sunday today. Si ate gising na, pinag-breakfast ko muna. Nakaprepare ko yung kanilang mga isusuot in case na lumabas sila. Ilalabas talaga sila ngayon, pupunta sila ng pool. Kaya hinanda ko na yun, yung mga isusuot nila. Ay, yun ang yayaw ko sa sports car. Ingay. Tapos yung book ni ate, tinirintas ko na rin. Magla-lunch kami a friend ko after namin sa church. And may work din kasi afternoon yung friend ko, kaya mabilisan lang din to. So ayun, wait na lang natin siya. Nasaan na yun? Naka 20 minutes pa yun. Ulaan nyo, 15 pa yun, 15 minutes later. Yung Osaka dito parang nasa, yung Osaka Umeda nasa kasama na yung paglalakad ha, mga 40 minutes, ganun. Pero pag sa train naman, mga 10 minutes. Ay hindi, pag sa train nasa 15 minutes lang. Minutes. Magbasa lang kami. Magbasa man dumadaan. Ayun, nakarating naman kami on time sa simbahan. And patapos na yung misa dyan, ay tapos na, nag-a-announce na lang kayo, nakapag-video ako. Ayan. Follow na kayo. Ayun, meron din shop doon sa baba ng simbahan. Kaya mabibili nyo kung may gusto kayong bilhin. Pero hindi na rin ako doon masyado nakapag-vlog kasi marami na rin tao. Ayoko naman ma-istorbo sila para ma-enjoy nila yung shopping. Ganon. And ayan, kumain na kami ng aking friend. Dito kami kakain. Yeah. Namiss ko rin kumain ng Korean food eh. Diba? Ano, malamig yung soup? Last time malamig eh. Mainit. Mainit. May sakura pa rin. Dito naman ang niya. Uy. For adult lang daw. Huh? For adult. Adult ka na ba? Ito yung hello? Pwede kaya ako nito. Mabili. Mabili na. Dito, depende, ano, depende sa drugstore. Dito mahal. Hmm. Ito yung ginagamit ko. Ito yung mas mahal. Ito yung 28 lang. Dito yung 28. Okay. Ito yung ginagamit ni Catherine Bernardo. Zay. Ito, magbumili ako para matry ko ba? Mamaya, magiging kamukha ko si Catherine Bernardo. Ano bang mga ginagamit ito dyan? Ito na uso to, hindi ko naman nagustuhan. Ganito, ito. Ito yata yun. Ito. Yung kit yung lalagyan. Yan. Ito pa, ito. Sige yan, ano pa? Yan. Ba, magsa-shopping. Live seller. Ito, mga ganyan. Wala, ayaw nila. Ito, dito. Ay, mga Pokemon. Ayan. Ito. Asan ba dyan? Di ba may ano pa, 20 kilo? Oh, spring ka rin. 28. 27. Okay, dito. Kondom niya. Gamit. Parang hiyak mo. Huwag na. Maya ka pa. Kuwarta pa sa'yo ata yan. Ay! Ha? Di oy! Kita mo na pangalan, oh! Ayan, oh! Oo oh, na! No, two box na. Oo na! Hindi na! Basahin mo! Excellent! Two box na condom. Ay, minisage mo pa yung sarili mo. Ay! Ano, buang ka? Joke ko lang! Naniniwala ka na, naloko lang kita. Ano pangalan niyo? Joke lang, naloko lang kita. Sige na, bili ka na. Ay, so, yan pa. Naloko lang kita. Sige na, ito ba? Saka isa nito. Ito ba? Sige ba, no? Uy, tinan mo benta siya kasi konti na lang. Oh. Diba? Mas mara, mas konti na lang dito. Yun siya, 698 na lang. Mas mabenta yun kasi mara konti na lang eh. Yung iba marami pa ito, ibig sabihin hindi mabenta kung bibili siya. Isa lang? Oo, isa lang order eh. Seller. Pasabay. Mga pasabay tawag yun, diba? Pasabay. Ito, dahil magsasummer na ako. Ang para sa kilikili. O, magmain. Ito, kit-kit, oh. Ano ito? Candy? Candy ito na? Candy. Ang laki nito, oh, macadamia. Hindi ba natutunaw pag nag-uwi ka ng chocolate? Ang laki, oh. Sa gaba lang to sa space. Ang laki-laki masyado. Huwag na lang. Mga ganito binibili ko minsan yung parang nakapak. Kasi, mga kinito ko. Diba? Sige, bili mo na yan po. Dinasan lang kita. Dinasan lang kita. Naniwala ka naman. Sa my station eh. Bumili ako nito. Milk tapioca. May work ako today.
dapat unigira yung bibilin ko. Para mabilis ba? Walang oras kasi may work ako. Ito, 8:43 na. Plus maybe work ko. Sabi ko, ano muna ako nito, tapos magtutoilet ako after. Mas matagal pala kasi yung tapioca, di ba? Mabilisan sana yung tumagal. Ano, yung huli kong ganap yung Sunday, nabisi ako. Pasok na yung anak ko, kakalabas lang ng mga anak ko, tapos umabas din ako. Tutoilet pa ako eh. Kaya nandito ako nakabantay. Parang gusto ko kasing may inumin muna bago mag-start. Tsaka umihi. Ilang calorie ba siya? 144? Ano, 144. Hintay ko mag-ubos yan, malapit na. 144 na. Nahiya ako doon din yung matanda ng nilinis dito sa station ng mamap. Sa mga ano, kahit matatanda na dito talaga, may work pa rin. Nahiya ako doon kasi chumichika lang ako. Hinapon ko doon. Ang madali. Diyan yung matanda. Vacuum na siya. Nauna pa sa akin. Sana na. Ang likot-likot ko mag-chika sa inyo. Let's go. Ano na matanda? Busy siya. O diba, matanda na yun. Parang mas matanda pa sa nanay ko. Siguro mga 70 plus siguro yun. Let's go na sa aking trabaho. Bak na dyan yung aking manager. Hi. Hi! Anong oras sa bayan? 9:20 na. Ayan, nakikita nyo. Nakabihis uli ako. Pasensya naman, paputol-putol yung ating ganap. Kasi syempre, di ba nabibisi ako. Tapos, pero parang almost everyday. May Sunday, ng Monday, nag-cycling ako. May ganap ako. Pero hindi ako nakapag-vlog. Pag cycling ba na workout? Pag walking pwede, di ba? Pagkipansikan sa inyo. Tapos, ano na nga yung mga anak ko sa school kanina pa. E may nag-comment pala, hello sis. Nagtatanong siya kung anong gamot ng mga anak ko. Kasi yung anak din daw din niya. 8 years old na. Hello sis, thank you sa comment. Para napakita ko na to dati, yung ano daw ang gamot sa skin problem ng mga anak ko. Kasi nabanggit ko sa nakaraang vlog ko yata na may atopy sila. Atopy ba? ATP? Basta may Y sa dulo. Tapos yung isa naman, C naman yung dulo. Basta ayan, huwag nyo na ako tanungin sa meaning. Research nyo na lang kay Google. Since bata si ate, may asthma si ate. Tapos meron siyang skin problem talaga. For short, ang masasabi ko lang sa sa mga anak ko is sensitive yung balat ba. Lalo na si ate. Kasi diba, nagsiswimming, may swimming class sila. Ang bilis ko magsalita din na naman. Nagsiswimming class sila, diba? So, pagkakauwi namin, gusto ko mag-shower agad sila. Tapos pag summer, kasi mainit, diba? Lalo ng bata pa si ate. Mas or baby pa siya. Parang hanggang yung maraming ano tawag doon, maraming basta may paghawa kami yung skin niya medyo parang hindi smooth. So ito ilalagay ko na lang dito yung para clear. Ito lang naman usually, ito yung pink. Alam ko may ibang nalagyan to dati, pero marami nga sila dito. Ito yung nilalagyan nila to ng gamot ni Bunso. Ito kay Bunso. Sa 100 yen lang ko nabibili. Sila lang nag-design yan. So ayan, almost magkapareho naman sila ng gamot ni Bunso. Tapos ito ay blue na ganito, dalawa nga to. Ito matapang ata to, pero naka-ano siya ng Japanese, pero naka-translate. Na-translate ko kay Google, libre lang magpa-translate kay Google. Eczema yung nakasulat sa kanya, naka-kanji eh. Basta blue yung ano, parang dito sa Japan ganyan naman, blue yung takip, tapos yung pink. Ito parang mas matapang to. Tapos marami pa silang kung ano-ano, kasi napupunta pa rin sila sa doctor na para sa skin ba, derma yung tawag doon. So may mga ointment sila maliliit. Dito, papakita ko lang para clear. Kasi pag gawin ko ganyan, di nyo makita. Ayan. So ayan, pakita ko lang mabilisan. Ayan. Para makita nyo lang ba may idea kayo sa itsura. Ganyan. Almost same yan sila ni Bunso. Oh, may ganito rin si Bunso. Oh, minsan nakikipahid din ako pag may something ako. At hindi siya nakakahawa kasi ako napapahid sa kanila, di ba? Wala, hindi naman ako sensitive yung skin ko. Yung puso ko lang. Ay! Basta yung pinakita ko lang. At yung sabon and shampoo, yung ginagamit naman nila sa pagpaligo, sabon, shampoo, ganun, insert ko na lang dito. Pero iba yung ginagamit nila nung mas maliit pa sila. Kasi syempre, baby, yung mild lang yung sabon namin. Kahit yung asawa ko ganun din siya, mild lang din yung gamit namin.
Kahit ako yung sabon, lotion, hindi masyadong na-lotion yung mga anak ko. Yung, di ba sa atin, may lotion, may pulbo, walang maganon. Since bata, hindi ko sila ginamita ng ganyan. So, okay naman sila. And hindi siya gamot talaga, eh, parang pang-apply lang. Yun, hindi siya, parang hindi na siya gagaling. Kasi asawa ko, meron din siya, may mga cream din siya pinapahid kanina. Nagpapahid ako sa kanya everyday. Yung parang dat-dat lang. Parang mga, alam niyo, yung parang kala mo, nakakaano kasi namumula, mandidiri ka. Kahit ako, nandidiri ako. Arte, and, ayun pala, nagluluto ako doon. Ang pansit and ayan adobo kumukulo na chicken adobo with patatas. Kain. Ayun, ipinakita ko lang kasi pugura tayo. Pagbaon lang tayo. Ay, hindi may time na ano, parang excited naman akong kumain sa restaurant ganun sa labas, pero yung ito litera na ilalabas natin. Dala lang ako nito, tapos mga nakuhang mga 7-Eleven na mga ganito na alam mo, wet tissue and may goma naman and ito. Dito ko lang ilalagay para ay wala nang hugasan, para tapon agad din. Ay, wala lang akong bit-bit ba? Mamaya. Adobo tsaka something. Ayun. Lagay tayo. Luto na. Sama kayo. Ay, lalagyan ko ng styro. Ito, para hindi matapon ba? Mag-close pa. No? Aluminum foil. Ayan. Gaganyan ko sa tas na kinu-close ko pa para hindi matapon. Ala. Ay, maliktad. So, ayun, sama ba kayo? Mag-bihis na kayo dyan. Gumura tayo po today. Wala naman akong ganap. Okay ako gumura-gura. Baon-baon lang. Tipid. Para hindi maubos ang budget. Sayang, ano, pera. Ay, bakit ko ba binadala-dala? Ang bigat-bigat doon na nga lang. So, mamaya na. Update ko na lang kayo mamaya. Tara na, bihis na kayo. Nakabike ako. Literal na kain sa labas. Ang sarap na may kasalo kumain. And syempre, ako talaga ayoko nag-i-stay sa bahay ng whole day. Mag-i-stay man ako pero lahat ng gawain bahay gagawin ko. Pero nagagawa ko naman yun kahit nandun yung mga anak ko sa bahay kasi malalaki na nga sila, diba? And gusto ko kasi din sulitin yung oras habang wala yung mga anak ko sa bahay kasi pag nandun na sila, hindi na ako makalabas, diba? At yung mga labas ko naman, hindi naman ako masyadong gumagastos. Yung relax lang ganito, kahit sa labas lang, ganun. Yung magpa-5 na. Yung anak kong kumbay, tatawik pa lang. Where have you been? In the park? In the park, friend? I do school to get in front. You already do your homework? Yes. And friend and me want to go toilet in my house. Toilet is near. That means this is toilet for everybody? No. You come back home only for toilet? Mm. Ano ito, bigyan niya. Asa mo? Koen. Mata. Nagluluto ako ng dinner. Siyempre. Nanay tayo dyan eh. Ayun, nakalabas na. Play siya eh. Nakita ko naman siya kanina. Nang pauwi na ako, nakita ko siya sa park with friend. Yung babae niya na friend. Kaya mo na lang, maganda ngayon. Masaya nga ako actually. Sa totoo lang, masaya ako actually na may kalaro yung anak ko or my best friend. Alam mo naman ako, mahilig din ako makipag-friend. Kailan naman, malapit na naman yung kitang-kita ko sa bintana. Safety naman sila. 7:25. You want to use this one again? Takes time kasi your hair because very long. Takes time to arrange every morning. So you have to... Umaga na naman. Prepare na naman ng mga bata. Ito kasi mabagal-bagal kumain konti. Tsaka mahaba ang buhok. Maraming ayusin. Paglalaki, bis lang. Toothbrush. Dito yung parang Kansai True Pass. Dito banda sa... S Plus, anong building ba to? Ayun, sa Mayodobashi, B1, links na building. Dito pala yung mabibili. Mabibili yung ticket na, True Pass for 2 days. Hindi kasi kami turista, kaya hindi ako familiar. Hindi kami turista. 5,400 yata ang bata. Ay, ang matanda. 2,700 ang bata. Tapos, enjoy the super value of limited rides. Yogo, Wakayama, Kyoto, Osaka, Nara. For 3 days? Unlimited rides? 5,000. 5,000 for 3 days. Kung wala kang anak, panag-go. Diri-diretso. Pag dito ka nakatira, wala. Good morning na naman. Paulit-ulit ang routine ng isang ina. Kahit naman sino siguro, paulit-ulit tayo. Umaga na naman and Friday today. Hindi ako nakakapag ang vlog. Ito ay isang vlog na paputol-putol. Hindi ako nakapag-continue ng pag-vlog. Hindi ko ba alam kung bakit. And umaga na naman. Ito, pusod na naman kay madam. And may pasok sila, of course. And pa-weekend na naman. Ulit-ulit tayo. Talaga yung pagbablog. Naka-prepare na sila. Ano ba? Palabas na rin to sila. Naka-prepare na sila. Ayan. Pupusap, pinusurang ko lang si ate. Kaya, ayan. Ate yung, panyo. May PE si ate today.
Ayun yung mga gamit niya, gusto niya lalagay lahat sa bag. Kuwarin tubig niya, gusto niya, ayaw niya ng ganun kasi karamihan ginaganyan, di ba? Siya, sila, gusto na lahat nasa bag. Kasi dadala pa rin sila ng spoon and chopstick. Saka ganito, lalagyan. And ito, tinahe ko to eh. Kasi nagustuhan ko yung style niya. Kaya tinahe ko na lang. Si Papa kakalabas lang kaya nakapag-vlog. Kasi noong nakapag-vlog mo lang dyan si Papa. Hindi naman sa ayaw niya or ano, maingay. Maingay bibig. Si Bunso today, meron siyang parang school, ano, parang school trip. Pero mabilis lang, parang dito lang sa amin, sa library. May mga ganun, pupunta sila sa City Hall. Minsan sa mga shops. Kumbaga parang experience ng mga bata. Kaya yung bag ni Bunso today is ito. Bigat-bigat. Hindi yung Japanese bag, diba? Yung Rado Zero. Buti hindi nagsisisi si ate na pink yung binili niya. Kasi ngayon ayaw niya na ng pink eh. Ganun naman, diba, nung first, nang grade 1 sila, pink, kasi excited. Pero ngayon, hindi ba niya bet? Pero okay naman, parang wala naman siyang pagsisisi. Wala pagsisisi. Ang ating vlog na papatulputol talaga to. So today, may ano na naman ako, may ganap, may work. May trabaho na naman ako mamaya. Pagkalabas sila, lalabas na ako. Pero gusto ko muna mag, ano, kumain. If you don't go to kids' school, come back home. Oh, you have me in town. So I have to wash. Okay, take care. It's sunny today. Naglabasan ako rin, naalis ako. Lagay muna natin ang mga labahan. Pag-uwi ng mga bata, tsaka ako, doon na ako naglalaba. Para lahat malabahan yung mga pampiin nila, yung suot nila, yung pawisan. Ako rin pagpawis, pagka-uwi. Para may sabay na. Lalo na ngayon, eh, mayroon si Bunso. School trip ba yun? Gugura na tayo. Hindi pa naman pulong, kunti pa lang. Kaya carry lang. Pati ito, pag-uwi ko, may alalabang ko ito. Tara na. Pag nagugutom ako, hindi na ako nakapag-breakfast. Tara, nabilisan natin. Sakay pa ako ng train eh. After tambay-tambay sa park, meet with friends. Ano, Jackie ngayon? Hindi ganun talaga. Pag may free time talaga ako, gusto ko yung may kasalo din. Kumain. Kahit saan lang. Kahit unigiri lang. Pack na yan. Pag-uwi ko sa bahay, wala pa dito sila eh. Malungkot. Malungkot pa rin until now, no homesick. Ulit-ulit lang. Let's go na. Sige, bye-bye na. Diyan na kayo. Kayong bantay sa bahay. Saka magbabike ako pa station. So, I need pambayad sa parking. Diyan, bye-bye na. Kayo na bahala sa bahay. Para ako mag, ano lang, mag-walking. Pero may bag. Bye. Siyempre, wala naman akong cameraman. Sino mag-ano niyan? Pag sino magpapatay? Hi! Ala, kita ba ako? Meron akong pupuntang special event. Kaya na pa medyo formal tayo. Alam niyo naman. Batara na nga. Papawisan na. So ayan, Sunday na naman. Sunday ako nag-start mag-vlog in Sunday today with my family. Ayan, napunta kami ng Kobe Harbor Land dahil merong event doon ng Red Bull. Kaso nga lang, sobrang crowded. Ang daming tao. Dami namang tao. Kapayong arte. Ay, hindi ko alam kung anong ganap doon. Halos hindi rin makita, kaya ayan, napunta na lang kami sa isang cafe na maganda, nakaka-relax dahil may mga butterfly sa loob. Tara, picture muna, syempre, si Jackie. And ayan, sa loob, maganda siya actually. And may bayad siya pag doon kami mismo sa may mga butterfly sa loob, maupo. Pero dito sa may labas lang kami. Pero ayan. Siyempre, nag-order naman kami. Hindi pwede pumunta dyan nung walang order. And ayan, play kami sa park before kami umuwi. Mas enjoy pa nila dyan. They enjoy here more. More than in Kobe. Because no more park there.